Isa lang ito sa napakaraming parts ng pipings ng barko. We will din ito mamaya, pero bago yan, papakita ko muna sa inyo kung paano inassemble ito. Ito mga materials, i-assemble ko to based sa plano nito. Ang gap ng mga joint dapat nasa 2 to 3 mm para sa mas magandang penetration ng welding. Ang mga butas ng flange inaasinta din base sa plano nito. Sinusukat din kung ilang degrees ang take-off ng elbow. Marking for final checking. Okay, ready for welding na ito.